Hello mga Inyans, no? Tingnan natin yung laman ng Ayuda Mark ni Mr. Ayudaman. Ayuda Mark, Mark Wangko. Tingnan mga Inyans, no, yung laman niya. Ayan. Meron siyang pansit canton. Ito mga Inyans, no, ito yung ano na Mark Wangko. Yung ano niya, yung ipon niya galing sa sarili niyang bulsa, itong ayuda na to. Kaya salamat kay Congressman Mark Wangko, no, sa ayuda na to, no, galing sa sarili niyang bulsa ito, no, ipon niya, ipon. Ito mga inyan, so Mark Wangko, dalawang pansit canton. Tapos meron ding bigas, and mga inyan, so may bigas. Ayan, so premium rice, 1 kilo. Ayan, may yans. Ito may yan, so yung giniling na Argentina, no? At saka pork giniling na Pampangas best. Ayan. Bali, ano mga yans, no? Wala na dito, no? Ayan. Wala na laman. Ayan mga yans, so pork giniling Argentina. Tapos dalawang pansit canton. Tapos may 1 kilong bigas. Ayan ang ayuda ni Congressman Mark Wangko ng Distrito 2 ng Pangasinan, no? Distrito ng Pangasinan, no? Galing ito sa sarili niyang bulsa ang ayuda na ito. Ayan mga Inyans, no? Salamat po sa ayuda, Congressman Mark Wangko, the Mr. Ayudaman Mark Wangko. Okay mga Inyans, abangan nyo po ang ayuda team, ayuda man sa inyong barangay sa Distrito 2 ng Pangasinan. Magbibigay ng ayuda si Mr. Ayudaman Mark Wangko, galing po sa sarili niyang bulsa. Okay po, thank you Lord, and salamat po sa blessing, and God bless you everyone. More power, and sana naman yan, sa buti kayong kalagayan, and thanks for watching.